Akala mo pang meeting lang ang microphone na to? No. Wait lang. Kasi itong mic na to, pwede rin sa school paging system, announcement, at kahit basic recording setup. At ang pinaka-shocking, battery-powered pa siya. Hindi na kailangan ng phantom power. Inside the box, makukuha mo itong professional meeting microphone. This is the Samsung DM-340 microphone. Sa kanyang mic head, makikita natin na very clean ang kanyang design, very simple, very professional. Parang pang-office setup talaga. Hindi siya bulky, sakto lang ang size at madaling i-position sa desk. Ang pinaka-interesting dito, gumagamit siya ng AA battery para gumana siya. So yes, hindi ka na maghahanap ng mahal na microphone agad. Plug and play na siya at budget-friendly. Let's break down the features. It has a condenser capsule, meaning mas sensitive siya kumpara sa dynamic microphone. Mas malinaw ang pick-up ng voice natin. Sa frequency response naman, meron siyang 100 Hz to 16 kHz. Good enough para sa speech clarity. Perfect sa announcements at meetings, di ba? So meron din siyang low impedance output. Ibig sabihin, stable ang signal kahit medyo mahaba ang cable mo. Sa sensitivity naman, very sensitive siya sa boses kahit hindi ka sumigaw, maririnig ka. At pati yung mga background noise, of course, maririnig kapag wala ka sa saktong gain. Ganito lang siya gamitin, mga kaibigan. Sobrang dali lang. Of course, first, lagyan natin ng AA battery, kanyang compartment. Second natin, i-connect natin to sa ating amplifier or mixer or kaya audio interface. And then we have to set up sa volume. Kailangan naka-low volume para safe. Huwag mo masyadong lapitan yung mic para maiwasan yung mga plosive noise. Kasi hindi siya ASMR. Eto na nga, mic test na tayo. Testing, EQ. Check. Test. Paging. High pass filter. Check. Gain. Check. Mic test. Hello mic testing mic. Check. Tumatawag FX ba? FX. Check FX. Mic. Test. Compressor. Check. Test. High pass filter. Check. Hello, test. Announcement. Hindi siya pang studio level recording, but for its purpose, very solid ang microphone na to. Pwede talaga ito para sa mga announcement paging system sa school natin or kahit sa meeting natin. Ma-online man or physical meeting. Real talk lang tayo. Since condenser mic ito, sensitive siya sa mga paligid, so expect some background noise. Kapag malapit sa speaker, pwede siyang mag-feedback, yung matinis na tunog, kumbaga. So, iwasan nating ilapit ang mic na to sa isang speaker. Kaya importante distance at proper volume control talaga kapag ganitong uri ng microphone. This mic is best for school paging system, office announcement, meetings and seminars, church or small events, at kahit sa basic voice recording. Kung kailangan mo ng mic na simple, malinaw at hindi masakit sa bulsa, eto yon mga kaibigan, Samsung DM-340 meeting microphone. So overall, para sa akin lang, this meeting microphone is easy to use, budget friendly, clear for speech of course, plug and play setup. Yan yung mga gamit niya para sa akin na. If you found this video helpful, don't forget to like, share, and subscribe for more budget audio reviews. Ano pang ginagawa mo dyan? Nasa basket na yung link, mga kaibigan. Bili na! See you in the next review. Happy recording!